Hanap po kayo signal kasi mahirap po yung signal dito. Grab po, grab. Yung order nyo pong Jollibee, Jolly Hotdog. Sana po kayo. Sir, nawawala po ako eh. Saan po ba yung daan? Opo, kaharap ko po yung San Isidro. Ano po? Nandito na po ako sa taas eh. Oh. Pagkahon po, sana po kayo. Oh? Ano po? Samay, puno lang. Puno lang. Ang duhat. Dito din po ako sa baba. Ay, andyan na pala kay sir. Ito na po sir. Wow! Ang bilis naman! Sinsya na po. Ang layo po sir, ang layo po, ang layo. Grabe. Sige po, pwede makisabay.